my heart. Tapos, ilagay po natin ang condensed. Optional na lang po yun kung anong brand ng condensed ang ilalagay ninyo. Pagkatapos, ilalagay naman natin ang nestle cream. At haluin itong mabuti. Hatiin natin ang cream o kung anong cookies ang gusto ninyong ilagay. Pwede rin po kayong maglagay ng marshmallow. Depende po yun sa taste ninyo. Isalin natin sa malinis na lalagyan. Mas maganda kung medyo manipis yung lalagyan para mabilis itong tumigas. Ilagay na natin sa refrigerator hanggang sa ito ay tumigas.